Hi guys, good morning everyone. This is all about Lola Helen and Erin and Boyet. si Don Boyet. Si Don Boyet pinalindigan ang pagka-Don Boyet niya. Ako si Lola Helen pero ngayon si Doña Helen tayo ngayon guys. Dito sa cruise ship ng Royal Caribbean. Thank you again. Welcome. Thank you. Video. Mamaya lang tayo mag-picture. Video na lang. Yung damit mo ma, gumagalaw-galaw, umiilaw-ilaw. Ano ma? Si Don Boyet kawayan nga tanim ko. Ngayon si Doña Helen yung tanim ko. Kaya kung anong sinabi niyo guys, totoo. Ngayon si Doña Helen nandito sa cruise ship. Si Don Boyet nandito rin sa cruise ship. Wala pa kayo naka-belt bag. Diyan tayo kumain kagabi guys. Apo, sa deck 4. Dito kami kumain kagabi. Socialira si Doña Helen kahapon. O dyan o. Full ba yan? Deck 3 yan, tapos dun tayo sa deck 4. Ayun dito kami kumain sa dito. Nasa deck 5 tayo ngayon. And guys, may mga jewelry din silang gusto mamili. Pwede kayo umupo dito sa rocking chair. Upo kayo dyan ma. Upo ka dyan pa. So. Nice no? Sidor Boyet. Sidor Boyet. Mm. Agoy na. Erin, don't put your shoes on the... Nice? You like there? Pwede kayo mahiga-higa dyan pa. Ay, naku, nagubad na nga ng shoes. Po. Erin, dati ako naglilinis dyan. Ma, dati naglilinis ako dyan. Ako nag-aayos ng mga pillow dyan. Ngayon, higa na ni Erin. Oh. Tara na, Erin. Hi guys, good morning everyone. This is all about Lola Helen and Erin and Boyet. si Don Boyet. Si Don Boyet pinalindigan ang pagka-Don Boyet niya. Ako si Lola Helen pero ngayon si Doña Helen tayo ngayon guys. Dito sa cruise ship ng Royal Caribbean. Thank you again. Welcome. Thank you.